Mga kasalo, magandang tanghali sa inyo. Samahan nyo kami ngayon sa aming hapagkainan. Tanghalian natin ngayon mga kasalo. So, bali yung kakainin natin mga kasalo. Ate Kate is? Mayroon po tayo dito chicken at saka yung ito. Nilaga. Nilaga ang ano siya guys, pata. Si Daddy ang nagluto lahat. Thank you Daddy. Meron din po tayong cakes. Yun. Aha. Yung chicken natin guys, ano yan? Balat ng manok. Chicken skin. Sana crispy. Tawag Miss ko yan. dito balot. So, yun nga po mga kasalo. Anyway, dun para sa chicken natin, meron naman tayong sausawan. Aha. Yan, tag-isa kami ni Mami. Maraming sibuyas at saka paminta. Kain na tayo? Oh, yes. So, kain tayo mga kasalo. Eat! Here. Eat. Cheers Daddy, tayo ito ng para mga sa'yo, ganito, Daddy, mami. Oh. Ah, sige. Okay na Daddy. Wait lang anak, wait lang. May kutsara ka dyan eh. Akin na muna Daddy. Meron ako. Kay Daddy ang pinakamalaki siya nagluto. Thank you Daddy. Wala bang ano yun, may balat. Ay, gusto mo yung balat? Sorry naman Kay Kate na lang ito laman. Ah, kay Kate na lang. Ayaw niya pala guys. Daddy, o gulay. Daddy, gulay. Thank you. Ikaw, Ate Kate. Papa. Ay, meron ka na pala. Ano? Ito, Daddy, oh. May balat to, oh. Oops. Sana hindi matanggal. Grabe, ang lambot niya, guys. Parang matatanggal na siya. Yes. Laki. Ito siya, oh. Kasalo. Pata siya ng baboy, guys. Yes. Okay. Ikaw na, gusto mo ng gulay? Papa. So, habang nag-aantay tayo na makasandok lahat ng pagkain. Mag-cheers tayo. Nakakalimutan natin lagi mag-cheers. So, mag-cheers tayo ngayon dahil naalala ni Bunso. Chicharon muna. Gusto ko to. Maraming ano. Yun, medyo malambot ngayon yung ano natin, kakainin. Aha. So, Kaigop muna sa bak. si Kurt, walang ulam. Ay! Oo, sorry. Ito na kay Kurt. Wow. Okay. Daddy, pahinga ako na ano. Nung Cheers tayo. muna. Cheers muna tayo. Kurt, cheers. Cheers. Pupunta kami ni Kurt. Cheers! Cheers! Unang subo. Unang kagat. Unang Sarap, kagat crispy. para sa inyo. Tahimik. Tingnan natin kung crispy. 1, 2, 3. Puncture. Yup. Nagpasolo yung isa. Ito. Mga kasalo. Namahan natin ng sibuyas. Ito mga kasalo. The best to pag maraming sibuyas. Tapos yung sibuyas niya nababad na sa ano, suka. Diba de? Bango. Amoy na amoy ko yung paminta. Ang dami ng kanin namin, oh. Mga kasalo kanin ko. Munti lang. Ikaw ang dami rin. Munti. Kain po tayo. Tumay na nakpan mo. Sarap na ni Polio. Yes, ito mga kasalo. Ang laki nung ano, ang laki nung pagkachap ng ano. Baboy. Uy. Lambot na talaga. Tapos meron pala tayo dyan, ano guys. Dessert na fruit na ano, na grapes at saka orange. Ay, may orange pa. Parang taas naman ang kilay ko ngayon, no? Ginagawa mo! Dito po tayo, guys. Grabe, ang lambot niya, oh. Yan. Grabe. Ito, oh. Eh? Sarap.
Dito sa dulo, may black, oh. Sarap, mami, oh. Hey. Kaya na po. Wow. Sabi parang jelly na yung ano niya, no? Sarap. Lambot. Hindi ako makaano dito. Sakit. Kuha na tayo ng marami, guys. Gulay po tayo. Ito na siya, oh. Dito na tayo, guys. Grabe talaga, masarap siya. Gutom na kami. Sarap. Kabaw? Papa. Ayun yung gulay, no? Ako kumakain ako ng gulay. Hop. Ako yung po, mami. Ako Gulay? yung po, sabaw. Wala pa akong sabaw. Sarap ng kain na. Guys, yung ganito niya, oh. Baboy niya. Pupukan. Kasalo pala. Excuse me. Yung baboy niya, guys. Yung kasalo ay Salo. masarap-sarap. Baboy niya. May mais to, guys, kaya mas tamis-tamis yun sa bawang chicken. Sarap. Sarap. Grabe. Bilis kainin ng pata. Lambot eh. Hindi pa mahirap yung mga dagi. Sana sinabas may maingay sa labas. May nagagawa ng bahay. Sarap. Sarap. Ito, mga kasalo. United niya, oh. Talagang tatanggal. Sobrang naman. Litid niyo, guys. Ako ang laki. Gusto mo, mami, ng litid? Ba? Gusto mo po ng litid? Nakala. Sa'yo yan eh. Meron ko nga binigay eh. Sarap. Bagong-bago yung baboy. Litid. Bata pa, no? Lambot, no? Saka fresh na fresh. Ito yung masarap gawin crispy pata. Guys, ayun, tuwang-tuwa ko dito, oh. Lambot na lambot. Sarap din ng panulak. Sobrang lamig. Tinan mo mga kasalo, napuputol na siya. Oo. Ayan. Kung saan nga lalaglag. Sobrang lambot Ito niya. masarap anahin eh. Kainin talaga. Guys, pang pawala tayo ng umay, si mami uminom na. Wow! May tunog. Ano? Sige. Patunog. Pasabog. Si Ate Kate. Damihan mo yung kagatnak para mas matunog. Na. Yan, dati naman.
kasalo, package of sibuyas. Full package ng sibuyas. Sarap. May mulo. Uy, ang ganda ng litid, oh. Sarap. Ba't kayong tatlo mayroong patunog ako wala? No. Bilisan mo kasi yung nagat mo. Tapos idurog mo sa salong ngipin mo. Oh, Ah, Masarap po yung ano nito, taba nito. Gulay ng gulay. sarap di ba na? Opo. Pahingi ko ng gulay. Uy, very good ah. Hihingi siya ng gulay, guys. Ate Kate, may mais dito. Gusto mo mais? Apa. Uy, nandito na naman ang pivot ko ah. Daddy, ikaw mais? beans. Daddy. Beans. Marami? Grabe guys. Akin na, Daddy. Ito di, oh, may laman tsaka may ano. Sige. Yee! Ganda ng pagkakaano niya. Mami, Yes. pahingi ko dyan ng mais. Mais. Yun o. Pero Ayun. mamaya ko na siya Mga guys. kasalo, ganyan siya kalaki yung pagka-chunk, yung ginawa kong ano, pag-chop. Para hindi mahirap kunin. Sarap. Gutom na ako, guys. Kasi kahagising ko lang. Lambot. Hindi ako nakapag-breakfast. Kasi nakatulog ako after ng shift ko. Si Daddy nag-ano lahat. Pati mag-asikaso sa mga bata ngayon sa online class nila. Si Daddy lang. Ako din, mami. Hindi pa po dumadating si daddy. Tapos ako po, ano kay Kate, tinuruan ko po siya. Very good. Very good dyan sa Ate Kate, yun. Ako lang, very good. Si Kate din, very good. Laging sumasagot kay teacher, no? Kanina tinuruan ko si Kate, sabi ko, ano daw yung ang amoy sa ilong. Kasi sinagutan niya. Ba't may ano ba sila kanina? May teacher ba kayo? Wala. Hindi po. Diba? Video po. Ako po nagturo sa kanya. Ako, Pagkagaling nga, antayin mo lang akong magising kasi si Kurt naman hanggang maghapon naman yan sila pwedeng mag-submit eh. Mag-focus ka lang ng sa'yo. Nakatulog kasi ako kanina guys paggising ko. Pagkatapos ng shift ko, start na ng class ni Ate Kate. Ito din, ano naman sa kanya parang chat-based lang. So, tinulungan niya pa pala yung kapatid niya. Very good naman sa Ate Kate. Thank you, te. So, ganun, pwede naman na hayaan mo lang siya. Kami na lang sasagot pagkatapos kasi may sinasabit mo naman si teacher mo. Babalikan ko lang yun. Tuturo ko kay Kurt. Para focus ko dapat sa'yo. Very good. Thank you. Okay. Sarap. Thank you, Ate Kate. Very good mo naman anak mo. Very good yan. Kanina, ang dami namin ginawa ni Kurt. Sinala ko siya, yung iko-connect. Tapos, nagbasa ko ng short story. Sabi ko, tandaan mo yung mga pangalan. Yun. Okay naman, nakakasagot naman siya. Kaya lang, syempre bata, medyo hindi masyadong na-focus. Pero magaling to, sumasagot talaga to. Yun Ate Kate? Sa Ate Kate? Si Kurt. Si Ate Kate kaya niya na magsulo. Sabi ko kanina kay Ate Kate, habang magluluto kasi ako ng ulam. Ito nga, nagluto ako ng nilaga, tsaka ito, prito na skin. Sabi ko, makinig ka kay teacher mo tapos kung ano tinatanong, sagutin mo na lang. Kung ano pinapagawa gawin. Nina, nakasagot ako. Sabi ko, very good naman. Pag hindi niya alam, pwede siya magtanong. Nag-OT kasi ako guys, kaya buti na lang nandito si Daddy. Kasi kung wala si Daddy, ako na naman. Hindi ko na ginising si Mami at antok na antok. OT kasi ako guys. Hi Che! Shout out kay. Shoutout kayo sa'yo Che, nang-miss ka na namin. Opo, Tita Che mo na. Punta ka dito, tita. Nag-aaral si tita mo na eh. Dati namin siya dito kasama sa bahay. Parang kapatid na ni Kina. Kapatid ko yan Ano yan Sister from other mother. Chat.
Kaya kahapon natawa ako, sabi, ay kahapon ba yun? Isang araw, sabi niya, te, itanong lang ako. Hindi ko, ano yun? Ano daw ibig sabihin ng ano daw Tagalog ng evaluate? Wala daw siyang wala daw silang internet. Meron silang wifi yata pero walang signal kasi Mahina. may May bagyo. may bagyo. Bait yun. Sobra, sipag. Sipag. Mabait. Tuwa naman ako nag-aaral na siya ngayon din. Mm. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo, be. Kasi deserve mo yan. Saka, alam ko ano kaya. Mabait kang anak. Matulungin. Tulungin sa yun, guys. Lahat ng sahod Magulang. nun, pinapadala niya sa magulang niya. Masikaso pa sa mga bata. Thank you po, Tita Che. Mataray din yun eh. Mataray yun, pero kami, kumbaga, swak yung namin. Nagkasundo talaga kami. Kami dalawa, sa lahat talaga na nakasama namin sa bahay. Bait yun. Siya talaga yung pinaka naging close ko. So, nabili namin to. Medyo malayo sa work niya. Naupahan na lang din siya. No choice na siya. Mabait yun. Sobrang bait yun, guys. Bihira ka lang makakakuha ng mga kasama mo sa bahay na talagang mamahalin yung mga anak mo. Yung nakita ko sa kanya din, talagang minahal niya yung mga anak natin, no? Masipag magturo. Pati ako, pati kami. Parang kapatid na rin ang Magalang. namin dun, eh. Ano yun? Masiyahin yun. Pag nasa loob kami ng bahay, pag kami. Tawa lang ng tawa. Yes. Talagang todo yun. So yun, mga kasalo. Kain ulit tayo. Yun lang. Shout out sa iyo, Che. Salamat. Salamat. Namin ikaw. Pasyal ka dito. Sana pag matapos mo yung mo kasi. Yan ang magiging... Matalino yan, guys, eh. Oo. Nakita ko kasi sa kanya matalino siya. Sabi ko sa kanya. Ako rin talaga nag-offer sa kanya. Sabi ko, kung gusto mong mag-aral ka, dito ka pa rin sa bahay. Kaso, hindi pa kaya niya eh. Hanggang sa nagtrabaho siya, tapos yun nga, nagka-pandemic na, hindi na tuloy siya nakapag-aral dito. Pero good thing naman na nag-aral siya sa Province. sa probinsya. Nag-test day yata siya eh. Tapos online din sila. At least, nakasama pa niya yung mga kapatid niya. So, ayun. Naalala ko lang. Che, pinapayak mo sa atin mo. Hindi kasi namimiss ko kasi siya. Che. Naalala ko yung dati na hindi ako nakakatulog kasi chikahan lang kami ng chikahan. Magdamag. So, kasi si daddy hindi man yung makwento eh. Thank you po, Tita Che. Inalagaan mo yung bahay namin. Hindi bahay, ikaw. Ikaw, inalagaan ka, tiniruan ka nun. Si Ate Kate, tiniruan magsulat. Magbasa. Ang mga batang to, hindi mo talaga ito maamoy ng may amoy pawis, maamoy mo to bango, amoy pulbo, amoy kulong. Yun, Che. Pinapayak mo si ate mo. Hindi naman. Naalala ka ni ate mo. Naalala ka namin, syempre. Iba talaga yung iba talaga yung nasa bahay ka natira, grabe talaga, di ba, Mi? Siyempre, inalagaan Bata pa lang yan. Mm. Masipag na sa buhay. Marunong pa yan, guys. Pagka yung alam niya na kahit di ko sinasabi. Kaya gusto ko yan siya eh. Alam niya kapag kayong, syempre dadaan sa natin, sa buhay natin na tatayong pera. Marunong talaga siyang magtipid, as in tipid na tipid. Tas pero yung mga anak namin, hindi niya, kumbaga tipid din, pero kumbaga hindi niya pinapagutuman yung mga anak namin. Gumagawa siya ng paraan, gumawa ng ng merienda. Pag wala kaming pambili. Alam niya yan. Tapos, syempre, alam niya na ako, hindi ako marunong masyado, mag-budget. Pag sahod ko na, sasabihin niya na kung anong mga bibilhin. Binibiro ko nga lagi. Dami naman pinapabili. So, yung sahod ko, wala na akong sasahurin niya, wala na akong pera niya. Ginaganon ko siya, pero biro lang naman. The best yun, Chichi. The best. Gusto ko siyang mag-stay sa amin, kaso syempre may pangarap din siya sa sarili niya, tsaka sa pamilya niya talaga. Pero welcome dito si Che sa amin. Oo naman, anytime uli na gusto niyang bumalik dito. Kahit hindi kung pag halimbawa magtatrabaho ulit siya dito sa Maynila. Pwede siya dito ka uli sa bahay tumira, Che. Welcome ka dito, Che, sa amin. Welcome ka dito sa amin. Kami lang naman dito. Di. Pwede kayo. Saka nag-work. Love you, Che. Nami-miss na kita, promise. Best friend po kayo ng... Mayaman na yun si Che. Ano, Che? Ano? Mayaman na si Che. Che. Kiss tayo, Che.
Laki na ng airport nyo ah. Hinibiro niya yung lagi si Che na may sariling airport eh. Tita Che, ano po? Thank you po talaga sa sobrang kabaitan mo. Diba? Wow. Naniiyak tuloy ako. Paano ang tao? Iiyak mo yan. Iiyak mo. Hindi ah. Pantanggal umay tayo mga kasalo. Grapes. Gusto ko ni Daddy? Dami na kanyan guys. Busog na naman ang araw natin mga kasalo. Dal-dal kasi kami. Busog na naman talaga. Thank you, gulay. Secret, ang daming kinuwang beans. Pakita mo yung beans na. Yan yung isa. Yung mahaba. Yan. Po? Sarap talagang gulay. Medyo maasim yung ano, grapes. Try mo po mami tiga. Kaya kung chicken candy please. Wow, ang dami. Ano yan? Uy, full memory na naman. Dami ito din, hindi ko na kaya. Ano na yung Ito na po. Ang hidali. Mabing isang, ano, may higit 1 kilo yun yung chicken skin guys. Dami na ano din? Ako magpuprutas na, sila nang bahala yung umubos niyan. Ha? ganina nangingiyak kay dali. Yes. Nang ganito, mag-school pa kasi naluto na kami. Guys, marami, may sinasagutan kami yan. Huwag natin, huwag natin kakainin yung maliit kasi baby pa siya. Papalakihin natin to. Eh, di nalalaki yan. Kahihin mo na. Sa tiyan mga lang palakihin. Tutubo. Tumamintas kami. Ano na kayo? Kami dali tapos ng last bite na lang din ang guys. Tapos ilalabas ko ito. Tapos magiging halaman. Yes. Kain po tayo ng kain. Sarap? Mami, paano kaya nabubuntis yung mga grapes tapos lalabas? Paano nakakalabas mga baby? Nabubuntis. Ba't na nabubuntis? Ano yan na? Hindi yan nabubuntis na. Ano yan? Diba yung, tinan mo yung bulaklak, diba? Yung bulaklak ng grapes, nagiging bunga yun. Yung bulaklak kasi natin, rose, hindi yung nagiging bunga. Pero yung grapes, hindi sila nanganganak. Hindi sila nanganganak. Nag-ano lang sila, nagbubunga lang sila. Di ba pagkataas ng bulaklak, tapos yung tutubo na, yung nasa gitna, di ba yung bulaklak may mga petals? Mawala yung mga petals niya, malalaglag. Magiging ano siya ngayon. Magiging Bunga. siya ngayon. Yun po. Science na po tayo ngayon, mga kasalo. Kaya taga mga bata, maraming tanong. Ngayon na pa to guys, pero crispy pa rin. Hindi? Bali, ang nilagay ko kasi dyan, yung niluto ko, crispy fry lang yun mga kasalo. Tsaka, ano yun, powder na paminta. Tapos nilagay ko ng rice flour. Kaunting rice flour lang. Pero mas masarap dyan dyan, the best dyan. Yung ginagawa ko dati, may na-marinate muna sa asin at saka paminta. So, hindi namin na-marinate yan. Yung oras. Direct yung ginawa ko. Bali, pinatulo ko muna yung yung chicken skin. Then, yung medyo natuyo-tuyo na siya. Nagtimpla ko ng crispy fry, powdered na paminta, at saka rice flour. Yun yung pinang-breadings ko. Sarap. Guys, magpaparinig na ako sa inyo. Tingnan nyo ang lakas ko magbulog.
Hindi mo maasim diyan. Parang nasa inyo ako, o dahil uminom ako ng ano, matamis, soft drinks. Ha? Baka na-timingan mo lang din. Sarap ang game, please. Paano ba yan? Ubusin ko na to. Mamaya, may pinaplano yung isa, yung panganay. Pag marating daw kami. Ako pag nanonood talaga ako guys ng nakakatakot tatas pa ako baka may hinila sa akin. Tapa ako tapos sa dito. Oops, kailangan simot. Ubusin mo yan. Last ano eh, isang subo na lang. Di ba sabi ko dapat simot? Oo. Lahat kami simot, oh. Dati cake, simot, oh. Ay, oo. Para very good. Para mas lalo mas sexy. Papa Jesus. Okay na? So, yun guys. Naputol na naman tayo. Matayan na tayo. So, bali mga kasalo, hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat. Sa susunod ulit, samahan nyo kami sa aming hapagkainan. Tayo. Thank you. And Excuse me. God bless all. Buyers! Bye! Salamat! Happy tummy na naman, buyers! Like and Ay, lang di. subscribe. Nga pala guys, update tayo. Nasa ano na tayo? 3.3 watch hours na tayo. 3,300 watch hours na tayo. So, konting push na lang. Tayo ay ma-approve ni YouTube. Kumaring YouTube. So, thank you so much sa support lahat guys. Hindi namin ma-reach yan kung hindi dahil sa inyo. Sa mga nag-share, salamat ng marami.